My dear brothers and sisters in Christ, in our Gospel today, we encounter three lovers. The lover that is Mary Magdalene, the lover that is Peter, and the lover that is Saint John. Tingnan natin kung sino tayo sa tatlong lover na ito. Is it Mary Magdalene? Are we the lover, the type of Peter? Or are we the lover, the type of John? Una sa lahat si Mary Magdalene. Meron pong isang kaibigan ko nung namatay siya. Pagkalibing niya, nawala yung kanyang anak na si Cielo. Pinahanap ng magkakapatid si Cielo. Nasaan si Cielo? Ang bunsong anak ng namatay. The whole day, they were looking for Cielo. Until finally, nakita nila si Cielo sa sementeryo, natutulog sa ibabaw ng buntod ng kanyang ama. Namumulila si Cielo sa pagmamahal, sa yakap, sa company ng kanyang tatay. Meron mo kasabihan, absence makes the heart grow fonder. And the greatest absence na naranasan ng buong mundo nung si Jesus ay namatay at siya ay nilibing. Ito ang naramdaman ni Maria Magdalena. Isang pagmamahal na namumulila sa minamahal. The lover that seeks the beloved. Yung bang pagmamahal na namimiss kita. Yung pagmamahal na miss kita. Well and good kung nagbalikbayan na siya o nagpunta sa abroad, magbabalikbayan pa rin yan. Well and good kung nagtatrabaho siya sa Maynila o nag-aaral sa Manila. Well and good pagdating ng weekend, kasama niyo siya. Pero si Mary Magdalene, kitang-kita niya sa dalawang mata niya, namatay, inilibing si Jesus. At early in the morning, inahanap-hanap ni Maria Magdalena si Jesus dahil masarap siyang magmahal. The company of Jesus is refreshing, invigorating, energizing, and renewing. Napakasarap ang company ni Jesus. Kaya hinahanap-hanap siya ni Maria Magdalena. Isang pusong namumulila sa kanyang minamahal. Kaya maaga pa lang, nagpunta na si Maria Magdalena, tingkot-kutan. Minsan napakangalanan, mintaya ng kayang kutkutan, ni Maria Magdalena, ingino kayang paningkuran. Isa sa mga quality ng pagmamahal, you miss one another. When you no longer miss one another, that is a danger point in your relationship. Baka meron ng ibang namimiss. Sino bang namimiss mo sa buhay? Kayo mag-asawa, sana you miss one another. Yung bang, sweetheart, alam mo, 3 oras ka lang nawala, hinahanap-hanap kita. Yung bang misis maghapon, inihintay yung kanyang mister. At pagdating ng alas 5, naku, nakahanda na siya. Nakahanda na yung pagkain, naligo na siya dahil darating ang kanyang mister. Yung mga bata, pag nag-aral, pagdating ng lunchtime, hinihintay mo sila. Para bang yung ang tuwa, ang galak ng buhay mo, kapag nandyan siya. Kapag nandyan ang asawa mo, kapag nandyan ang mga anak mo, kapag nandyan na ang mga kapatid mo. Ang saya-saya, because of the home quarantine, nandyan ka. Your presence counts a lot. And your absence makes the heart grow fonder. Sana, namimiss pa natin ang bawat isa. At kung meron isang bagay na dapat natin mamiss sa ating buhay, Lord, miss na miss kita. Ang dami kong nagme-message sa akin, Among, namimiss ko na po ang magsimba ng live. Hindi.
sa live streaming kundi sa simbahan. Very good. Maraming mga kaluluwa ngayon na namimiss ang Panginoon. Yung bang pagdating ng alas 5, pagdating ng alas 3, nakagising na sa umaga, magbibihis na, maghahanda na upang magsimba. Sana lagi natin namimiss ang Panginoon dahil karatnan natin siya dito sa banal na misa. Nung si Maria Magdalena ay nagpunta sa libingan ng Panginoon, wala ang Panginoon. Para kay Maria Magdalena, the greatest treasure in her life is to be with Jesus. Nakita niya nililibig si Jesus. Namatay na nga siya, nakita niya eh. Eyewitness siya. Ngayon nawawala ang kanyang bangkay. Dahil nagulumihan si Maria. Nawawala ang bangkay ng kanyang minamahal. Can you imagine yung sadness ni Maria Magdalena? Namatay ang Panginoon. Ako, si Jesus with Mary and Cleophas. Ngayon nawawala ang bangkay niya. Saan niya hahanapin? Saan mahanapin kapag nawala na yung asawa mo? May bighan with another woman. Hindi naman sumakabilang kwarto, sumakabilang bahay. Yung ginamang mo sa buhay, sumakabilang buhay. Namimiss mo siya. Hinahanap-hanap mo siya. Alam mo yung pinakamasakit na bagay sa paglilibing? Pag-uwi mo sa bahay, nandun yung wheelchair, nandun yung gamit at damit ng nanatay, pero wala na siya. Namimiss mo siya. May kulang. Yung halaka, yung sama kayong magka-kumain, nakakamiss yung gano'n. Habang may mga pusong naghahanap at namumuli na sa kanyang minamahal, there will always be joy. The joy of meeting one another. The joy of new beginning. Inaway mo yung asawa mo. Tapos, nagigilty ka. Sana dumating na siya. Babawi ako. And I will make peace and love offering. Napakaganda nun. Sometimes we hurt one another. And some people are still hurting inside and dying inside. Sana bumalik na yung tao na saktan mo. Babawi ka. Dahil namimiss mo siya. Nag-away kayo. May nasabi kang nakakasakit sa kanya pero hindi naman nawala yung pagmamahal. Babawi ka. Sa nagawa mong pag-uulang sa iyong asawa, sa iyong magulang, sa iyong mga anak. Habang may mga pusong gustong bumawi sa kanilang pag-uulang, namimiss ang kanilang minamahal, there will always be new beginning. Sana mamimiss natin lagi ang Panginoon. Magsimba tayo tuwing linggo. Ngayon, araw-araw, because of home quarantine, nakakamiss. Sana mamiss natin lagi ang Panginoon to listen to His Word and to be energized and refreshed by Holy Communion. Kapag hindi mo na namimiss ang asawa mo at meron ng ibang namimiss, delikado na po kayong dalawa. Sana yung mga bata lagi nang mamimiss ang parents nyo, yung kanilang pagmamahal. Yung bata kapag nag-aaral, pagdating sa bahay, itatama yung bag sa sofa, ang unang hahanapin niya, Mami, nasaan ka? Ang unang hinahanap ng bata pag-uwi ng bahay, pupunta sa kwarto, hahanapin si Mami. Wala si Mami kasi nagtotong AIDS. Sana oras na uwi ng mga bata, oras na uwi ng iyong mister, nandun ka. Because you miss one another. One of the greatest joy in our life, when the lover and the beloved ay nagsalubong. That is great joy. And that is ecstasy. Sana sa pag-uwi, sa pagdating, sa pagsalubong ng tao na hinahanap mo ay isang makabuluhan na pagkikita. Punong-puno ng dala. Punong-puno ng tuwa. Hindi, at suna ka na naman, makabad-trip ka. Sana hindi nakakabad-trip yung mga tao minamahal natin.
Kapag nandun sila, let us celebrate the presence of one another. Walang bad trip. Kasi pag mahal ng tao, laging good trip kapag nandyan siya. Ikalawa, ang pagmamahal ni Pedro, the lover, there is Peter. Nang mabalita ni Peter dyan na wala ang Panginoon sa kanyang libingan, takbo silang dalawa. Si Peter matanda na. Si John medyo bata-bata pa, kaya medyo mabilis siyang tumakbo. Naunang dumating si John sa libingan. Sumilid lamang siya, tama na yun. Si Peter nung siya dumating, medyo nauli siya, matandaan na. Tuloy-tuloy siya sa loob ng libingan. Naghahanap siya ng tanda. Si John, sapat na sa kanya yung makita niya yung mga tilang pamburon na nakatiklo. Si Peter, pumasok pa siya, naghahanap ng patunay ng mga signs of the resurrection. Pagmamahal na naghahanap ng patotoo. Ang pagmamahal ay pinatototohanan. Hindi lang sa salita. Love is not only something you say, but something you do and something you prove through your everyday life. Pinapatotohanan yan. Alam mo ninyo, doon sa diploma ng nanay ko ang pumasyang dressmaking. Nasa itaas ko yung pintuan ng main door ng aming bahay. Pagpasok mo doon sa itaas, andun ang larawan ni Ina nung siya graduate ng dressmaking, 18 years old. Nung mabasa yung frame na yun, nabigla ako. Sa likod ng litrato ng nanay ko, andun pa rin litrato ng tatay ko, Polly, 19 years old. Ang ganda ng nanay ko, 18 years old, kabayang-bayang talaga. They were the prime of their youth. Alam niyo, mas nakita kong maganda rin ang buwan tatay ko. Noong ako'y 50 years old, mas lalo yung gumanda. Nang ang tatay ko 69 years old, mas lalo yung naging pogi. Tumanda na sila. Pero ang pagmamahal nila ay pinanday ng kanilang paglilingkod at katapatan sa isa't isa. Mabuti na ang buong nila at ni tatay. May malubot mo lupang kong gamat. May malistis niya gamat din ang po. Kaya kapipipi, kaya kakasilpi sa pagluluto at paglilingkod sa pamilya. Yan ang tunay na pagmamahal. Pagmamahal na pinatotohanan ng paglilingkod sa isa't isa. Ang patutuo ng pagmamahal ay ang paglilingkod. Service to one another. My dear brothers and sisters, minsan tanong ng bata, Mami, mahal mo ba ako? Ay, anak ko, mahal kita. Isinilang kita, inalagaan kita, pinagluto kita. Nung ikaw ay prep, sinundo at dating sundo ka. Putang masakit ka na sa tabi mo ako. Yun ang patutuan ng magulang natin. Pagmamahal na pinatotohanan. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Alam po ninyo, namatay ang nanay ko 1970. Namatay ang tatay ko 1987. 17 years. At gusto ng tatay ko magkasama sila sa libingan. Nung exhume namin yung bangkay ng nanay ko, scary pang nalaman. Pero I was surprised. Basta yung buo ng nanay ko dito sa itaas ng kanyang mata. Bakit? Bakit nabasa yung buo ng inang ko dito? Kasi early morning, gigising na ng alas 4 ang inang ko. Bibili siyang isang kahon na pandesal upang magtinda na sa aming sari-sari store. At isang umaga na nabangga siya doon sa isang poste. Hindi na nawala yung bukol, nag-nosebleed siya, in opera. Naging cancer yung bukol.
Nung makita ko yung bungo ng nanay ko, may crack. Ito ang patotoo ng kanyang pagmamahal. Sana kapag nakita mo ang nanay at tatay mo, marami ng puti ang buhok. Meron ng wrinkles sa kanilang mga mata. Naka-smile pero with wrinkles. Hindi kumupas yung kanilang smile. Pero namalubot na wrinkle na yung kanilang mukha. Medyo kanilang kamay, hindi na mukhang tandina, malakandi ang mga taliri. Kundi mga kamay na medyo kalyo na. Medyo nalulupis na sa kala na ba? Yun ang patotoo ng kanilang pagmamahal. Sana makita natin ang patotoo ng pagmamahal ng magulang natin na nakasulat sa kanilang katawan. Dahil ang pagmamahal ay pinangangatawanan. Dahil ang katawan sa pagmamahal, mamipigay. Kaluban ng vice, mamipigay, makapush na yung face ko. Pinapatutuhanan ng pagmamahal, mamipigay ka, maglinis ng bali, mamalansa ka, magluto ka, mamalenti ka, sesen mo yung anak mo. Pinapangatawanan ng pagmamahal. Yun ang patotoo ng tunay na pagmamahal. Yun ang saludo tayo sa mga parents natin. Hindi ko lang kung meron parents na nagsabi na, makasawa na kayo, suko na. Sana wala pang parents sa sumuko, sa paglilingkod, sa kanilang mga anak, na mahal nila. Ang patotoo ng pag-ibig ng Panginoon, ang banal na misa. Do this in memory of me. Gulpo sa isang may krus, pero wala na si Kristo. Siya'y muling nabuhay. Kasama natin siya sa banal na Eucharistia, sa kanyang mga salita. Ang patotoo ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos ay ang banal na misa na araw-araw ay pinagdiriwang natin upang madama natin ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga salita at sa banal na komunyon. Ang pagmamahal ni John, pagdating sa libingan, sumilip, nakita, tama na yun. For those who believe, no explanation is needed. But for those who do not believe, no explanation is enough. Ang pagmamahal ni John, pagmamahal na sumasampalataya. It is a love that is believing. It is a love that is have faith. Believing. Alam niyo kapag may kinakasal ako, saludo ako sa kanila eh. Yung mag-asawa, ang lakas ng loob ng pakasal, believing in the future that they do not know where they will be. Hindi alam ng mag-asawa kung saan sila ipapagpag ng kapalaran. But they believe in God and they believe in one another. Saan yung pwersa sila? Kanang kamay, magawa. They have God and they have each other. It takes a lot of faith to live with your husband. It takes a lot of faith to live and love your wife. Unti-unti natin kilala mo siya. Well and good. If you discover the best in him, the best in her. Pero nakakalungkot. If you discover the worst in him, ito palang pinakasan mo, parang tigre kapag magalit. Ito palang pinakasan mo, purara at libutera. Panginoon. So, my dear brothers and sisters, believing and loving is believing. Loving is believing. Kami po mga pare, we walk by faith. Hindi namin alam kung saan ang susunod na assignment namin. We walk by faith. Yung mag-aaral, you walk by faith, believing that one day you will graduate. Yung mga magulang, you walk by faith, believing na itong mga anak mo na inaaruga mo at pinapastulan mo one day, they will graduate and have a good future. We walk by faith. Walk with faith in your heart, and you will never walk alone. Let us walk with faith in our heart, believing in things that we cannot yet see.
believing in a future that is not yet at hand. Tulad ng kwento ni Ruth. Alam po natin ang kwento ni Ruth, the Song of Ruth. Kung saan si Ruth nag-asawa sa isang anak ni Noemi. Dalawa yung anak na lalaki ni Noemi. Ang naging manugang niya, si Ruth at si Orpha. Namatay ang dalawang anak ni Noemi. At sabi ni Noemi sa kanyang mga manugang, pwede na kayong magbalik sa inyong mga lupang tinubuan, sa inyong mga pamilya. Si Orpha nagbalik sa kanyang pamilya. Pero si Noemi, nag-stay siya kasama si Ruth. Hindi niya iwanan si Noemi. And we have the Song of Ruth. Wherever you go, I shall go. Wherever you live, so shall I live. Your people will be my people, and your God will be my God too. Isang tapat na pagmamahal. Sino nagpiro? Yung pamilya ng Noemi, Henry. May tapat sa kanya. No ka rin naman kanta. Wherever you go, I shall go. Wherever you live, so shall I live. Your people will be my people, and your God will be my God too. Wherever you die, I shall die, and there I shall be buried beside you. We will be together forever, and our life will be the gift of our love. Ang buhay natin ay ang regalo ng ating pagmamahalan. Sana tulad ni Maria, lagi nating namimiss ang Panginoon. Sana tulad ni Pedro, patotohanan natin ang pagmamahal natin. At katulad ni Juan, let us keep on loving, but believing in a future that is not yet. Believing in our everyday life. We walk by faith with the risen Lord.